Welcome back mga ka-PB. Ayan, vlog naman tayo dito sa Kabukiran. Bukid! Ayan, bukid. Sa mga bagong viewers natin dyan, baka naman subscribe na yan. Ayan. Shout out sa mga bagong subscriber at mga bagong viewers. So dahil di pa ako nakabalik ng trabaho, lubos-lubusin ko na to. Oh, ayan mga ka-PB, dahil nandito tayo sa bukid. Oh, ito yung mga trabaho namin sa bukid. Oh, nila. Mga trabaho nila sa bukid. Oh, ayan. Shout out kay James Guma. Leo Del Jan de la Mente. Shout out Del. Out guys. So kasi andito tayo mga ka-PB sa bukid. May ilog doon banda. So punta tayo kasi may nangunguha ng mga ginto doon. Puntahan natin kung meron nga ba. May mga ginto kasi dito. So ang ginto dito mga ka-PB is malalaki. Di katulad doon sa amin na maliliit lang. Ayan. Nandito na tayo mga ka-PB. Shout out! Ang mamulawan na sa Tagasian. Oh, ayan. Welcome to YouTube, Probinsyanong Bisaya. Ito yung bangag niya. Ha? Ito yung bangag niya. Okay. Bangag niya. So mga ka-PB, yung una kong video umabot ng 20,000 views, 22,000. Dito yun banda. Yan. So dahil sa baha, nawala na. Ayan. Yung una kong video dito yun. So kunti lang yung kuha namin nun. So ayan, natabunan na ng mga buhangin nang dahil sa malaking baha. Yung mga hanap buhay. Wala, upload nato sa YouTube. Sikat kaya niya. Oh, sikat kita. Sika tayo nito. Ay, nagamba ko. Oh, nito lang yung mga upload nila. Mga classmate na mo. Ha? Balik na ka mo. Yung mga classmate na. Oh. Wala pa nangabot ba? Wala pa eh. Hindi, ito tong dapat tulungan nyo. Kasi ang hiringan na ito, mamulawan na yun Ano kaya doon ba niya mang badang? Basing hiringan na ito, makakwarta sa YouTube. Oh, bantay kita na natag ha. Ay, May video ang mamulawan eh. pag kani ma-monetize niya to ang video, kita raga puntanan. Magpakaon ko diriya sa sapa. Ayan. Kahaon na ka mang? Wala pa. Yeah, words, dagana na ba? Duwa na mabubuhay, napakilin ako kay Na ipasa ng imuha kuan sa Amerika o Mekano? Saudi ang imuha. Saudi Arabia. Onward na, i-post na ni mo sa mga group. Guro. Na. Hindi ko yung kuan dire. Katong yung pa makasabay ka ato dire. Oh, dito ara man to. Ubaw. Oh, nakatirada ka dire. Oh, kami man to. Oh, Ibabaw? Ilawom ra. katuramang kuan, libilan ng tubig ra ni Indan jud kayo. Tagto kay tagunod ay. Na kuan man to din langay mi kay kuan ba? Ang ilawom na tinala ng tubig wala na. Oje, Nagyap portion nga daghan. musta naman ka diya, Je? Wa pa man kakasugod kol. Wala pa. Oh, yan. Di pa nakapagsimula yung isa. Yung isa, ayun dalawa, Simula na. simula na. Kaya dapat simulahin na natin ang mga ano. Ito man ang kahoy oh. Hindi, ganyan yung pagsimula. Simula. Oo. Pang yan, pangharang dito sa ano. Diyan kay Junior. Oh, bakit may lubi?
Ate yung kukulander. Ano ka, natakot Isa, na yung... dalawa, Natakot na, baka dadapupin. tatlo. Oh, mayroon pa dito. Oh, napay isa rin oh. Namatsing na guro ni ba? Binibidyo na tayo, di. Mama ni Koy, sabihan mama ko dito. Wala, dili makita. So, di pa nakapag-subscribe, subscribe na. Salamat. Oh, ganito lang po ang mga tao dito. Hanap buhay, pangunguha ng ginto. Oh, yan. So ako, di ako nangunguha ng ginto kasi may trabaho na ako. So, video-video na lang. So, ito na lang gagawin ko tuwing makakauwi ako ng probinsya. So. Yung hanap buhay namin dito. Kakain lang sa isang araw, 3 beses. Okay na. Sapat na kami. Isang araw, makakain ng 3 beses, sapat na. Ang sapat, okay na. Tagalog pa. Tara. Okay, ito kasi magkatay kami ng baboy. Kasi yung baboy ng pinsan ko, kakatayin niya kasi pang-ulam daw. Kasi precious ng pang-ulam. Kaya marami siyang baboy, kakatayin daw namin yung isa. Ngayon mga kapibi, magpapakulo muna kami ng tubig kasi magkakatay kami ng baboy. So balikan lang natin yung nangunguha ng ginto doon sa taas. Doon, andun sila. Balikan lang natin mamaya para makakita tayo ng ginto. So ngayon, magpapakulo muna kami ng tubig. Linat na sila mga kapibi. Dire mga landong. Video-videoan mo palang ni unod. Dire. Oh. Nasig, walay unod. O para wani. Balat. Natabunan ba? Ay, ni baha mga gabi no. Tabunan siya. So malalaki ang mga ginto dito mga kapibi. Hindi katulad dun sa amin na ano, pino. Yan, malaki. Diyan mo. Mana? Dali ra. Di na kamo saka-saka. Kapit mang ba? Miligram ang. Yan. So malalaki. Na, mana? Oh. Dami. Mga 1 miligram. So ang equivalent po yun, kung ibibenta yun, siguro ang equivalent nun is mga 200. Mga 200. So depende kung ila yung gramo. So kung 2,500 yung ang gramo, so yun, mga 1 miligram lang. So 250. Kasi yung 1 gramo, 10 miligram. So yung nakuha nila ngayon, mga 1 miligram lang yun. So mga ang equivalent yan is 250 kung 2,500 yung 1 gramo. So ganun lang, so maaga pa mga kapibi. Siguro kung maghapon sila, makakuha siguro sila ng mga 4 miligram or mga 5 miligram, kalahati ng gramo. So daming ginto. Malalaki yung mga ginto dito mga kapibi. So dito na naman tayo. Oh, ayan. Niyog na naman. Buko na naman tayo. Buko. Pagkatapos ng ginto, buko na naman. Shout out. Chow out. Yan, magandang dilag.
Magandang dilag. Punta na daw. Tapos na kami. Dudong yun lang ako mo, kumani. Huwag ka mo to. Len, hamas sa mga pen. Si, kuan. Si, laglag ba? Kani nga pumanit, huwag ka na nga kamo try kayo. Kabunot yun nila. Balik muna tayo sa ilog. Tingnan natin yung nangunguha ng ginto kung Karni-karni man sila kay dagko kay kuha. Hybrid ban. Hybrid. Karni lang. Hybrid. oh, inihaw na karne. Wala yan eh. Ah, napakasaya pag marami. Parang naliligo lang. Para naglalaro lang. Para lang naglalaro. Naman lagi butang sa planggana lagi. Sa bahay. Naman lagi butang sa planggana. Dito lang. May parang Bulawan na. Anay man kay pala nang ko eh. Di ba among dai mo mo gali na mo. Ay kay baba. Kain na, kain. Yo pa. Napailaw no. Ah, ito na oy. Ha? Dai na. Ilawon mo gani na ni John. Gani. Ito. Ano mo ko? Ina mo ko na. Juhan pa ang sinugba oh. Walang iya ba? Kini ako sa lami ni. Halina kayo. Mga Yan na. kuan sa Ano ba? Hindi tabi mo lang. Ulit na ko. Hey. Naya mo adit to. Kain! So yun lang mga baby. Dahil lubat na yung cellphone ko. So dito lang magwawakas ang ating video.